Pumasok sila sa puno ng mag-asawa. Habang sila ay pasensya, umilang siya sa kusina. Ang ibang kasama ng Manila, inakot sa likod ng puno. Pagpalos ng bilang katawa. Yung ibang nakakalabi na nakakala sa mga walang iba kundi yung mismong bangkay ng bunsong kapatid ni Lolo. Sapat ng katibayan yun. Ang nagpakita sa mga tao na mapaminsayang aswang nga ang nakatira sa bukid niyo. Ganun na nga, nung pinababa na sila ng mundo, gaya ng inaasahan, nang makita ng mga tao ang kalunos-lunos na sinapit ng kapatid ni Lolo sa kamay ng mga aswang. Nasabi ng mga ito na kulang pa ang ginawa ni Lolo. Dapat daw ay inubos na lang ang mga demonyo yun. Sagot naman ni Lolo, uubusin nga raw sana kaso nakatakas lang ang iba. Nalaman na lang nila sa huli na ang mag-asawang napatay pala ni Lolo. Ang sa langay, matukasan at tigilan naman yung paglaganap ng kasamaan. Lahat ng mga pangyayari sa mundo ay may dahilan. At Diyos lang ang nakakaalam. Yan ay pagkakalit natin ito. Hindi ko na ang aking sa sulat ng Julia kung nakabalik ko ng sa natin. Ang mga natin ang pasensya ang nilulito sa buhay ng kanyang sumama siya sa kanyang hindi sa ilalim at ang pagkuhan ng kanyang sa mga kanyang. Pero naman, kung nagpunta na siya ron, ang sama, sa pero bago sila umalis, inagitan sila ng ilalim. Sabi naman ni Lolo na wag na, dahil may mga dala sila. Ang simulang pinagbayan ng mga kaibigan. Yung ginawa nilang sulo na yari sa lugar. Inang nila yung dalang tuba para uminit ang katawan.